guys, nakuha ko na coins kay Cash M All na 10,120. Then kung pipindot din natin itong my apps, makikita nyo dito yung mga apps na dinownload ko at mga na-earn ko sa kanya. Then kung pipindutin natin itong payout, since naka-earn ako ng 10,120 coins, pasok siya sa PayPal amount na 28.87 pesos, since ang kailangan naman na coins ay 9,998. So pipindot para makapag-payout tayo, pipindutin lang natin to. Then kailangan pa ng face verification since required ito kay Cash M All. So click start, then enable camera, allow, ayusin lang natin ang ating mukha. Zoom daw natin. And then after that, antayin natin siyang ma-upload para ma-payout natin siya sa PayPal. Success. Face verification, you are now verified. Okay. Then pindutin natin itong kulay green. Enter natin yung ating number. Hanapin natin yung Philippines. Yan, Philippines. Then next natin yung login. Agree. Progress. So wait na lang natin siya sa ating PayPal account. Kung mapapansin nyo, nabawasan na yung coins natin, naging 122 na lang siya. So pindot natin itong payout. So isa to sa mga kailangan nyo para maka-earn pa kayo ng coins. Kapag nakapag-invite kayo ng friends, makaka-receive kayo ng 250 coins. So, it's up to you guys kung mag-invite kayo or hindi. Pwede namang hindi kayo mag-invite, nasa sa inyo naman yun, no? So, yun lang. Hintayin natin yung ating PayPal kung pumasok na siya. So, ito na nga guys, no, pumasok na yung aking payout dito sa Cash M All. So, ito yung aking proof of payment na talaga masasabi ko na legit si Cash M All.